Pili Festival Civic Parade. Yan pa naman ang Civic Parade dito sa Sorsogon City para sa pagsimula ng Pili Festival dito sa lungsod ng Sorsogon. Civic Parade para sa Pili Festival 2018 ng lungsod ng Sorsogon. Ang inyo pong napapanood ay ang live feed ng PIA Sorsogon para sa ginaganap na Civic Parade ng lungsod ng Sorsogon para sa kanilang Pili Festival. Maraming salamat po sa mga nanonood.
napapanood ay ang Civic Parade para sa magsisimula ng Pili Festival dito sa lungsod ng Sorsogon. Maraming salamat sa mga nanonood. Ito po ang live feed ng Philippine Information Agency para sa Grand Civic Parade ng Pili Festival. Magsisimula ng Pili Festival dito sa lungsod ng Sorsogon. Mapanood ay ang live coverage ng PIA Sorsogon para sa ginaganap na Grand Civic Parade dito sa lungsod ng Sorsogon sa pagsisimula ng Pili Festival 2018. Maraming salamat sa mga nanonood ng ating po namang live feed ng pagsisimula ng Pili Festival dito sa lungsod ng Sorsogon. Ito po naman ay tatagal simula ngayon, ika-23 ng Hunyo hanggang ika-30 na ho. At yan po naman ay ginaganap taon-taon dito sa lungsod ng Sorsogon.
Dito po yan sa anong lugar ito? Main road, ano, papuntang papuntang Capitol, ano, kay Sano Capital po, sa nagtatanong kay Mary Grace Lopez.
Ang inyo pong napapanood, ang inyo pong napapanood ay ang live feed ng pagsimula ng Pili Festival. May bigan, ayan. Nakita nyo, ang tangkad, oh. Ayan, oh. Kilala. Oh, kita nyo yun? Oh. Ano yun? Hindi natin alam. Pero nakapasaya sa ating po namang parade ngayong hamagang hapon ito. Medyo dinudumog ng mga kabataan ang isang mascot dito ng isang food chain. Ano ho, ayan. At ito na yung mga official candidate para sa ating hello, meron naman ito namutya ng pili. Ano ba to? Ang ganda ng kanyang kasuotan, no? Yari sa pili yung mga accessories niya. At ito na. Ayan, pinagkakaguluhan dito. Ayan, ha? Okay. Live feed pa rin tayo. At ito yung mga kandidata. Mga kandidata po yan para sa mutya. Ano? Okay, kita natin. Hello. Wave kayo dyan. Live tayo sa PIA. Sige. Ayan, mga nagaganda nating mga kandidata. Ayan, para sa mutya ng pili. Ano ho, ayan. Live pa rin tayo sa Philippine Information Agency. At ang inyong napapanood ay ang live feed ng PIA para sa ginaganap na Civic Parade dito sa lalawigan, sa lungsod ng Sorsogon. Ano? Ayan, nagka-candy shower sila. At tuwang-tuwa naman yung mga bata dito. Hello, magandang hapon. Oh, yan. Ang ato po namang mga kandidata para sa Mutya ng Pili Festival 2018 dito sa lungsod ng Sorsogon. Ang inyo po naman napapanood ay ang live feed ng PIA, Philippine Information Agency Sorsogon. May bigan para sa ginaganap na Grand Civic Parade sa pagsisimula ng Pili Festival. Ayan, mga narito naman ng mga kawani ng Sorsogon City Government sumusunod sa float ng ating po namang mga kandidata sa hapong ito. Pwede man silang kumaway, pwede man silang ngumiti, diba, habang pumaparada. Okay, so yan, may bigan ating mga empleyado ng Sorsogon City Government. Ang kanilang Sorsogon DRMO, ayan, no? Kanilang service. At nakasunod dito ang isang mascot, ayan, no? Ng isang kumpanya, no? Baboy ito, baboy. At ito na ang panghuli. Ito na ang panghuli, mga kaibigan, na contingent dito sa ginanap na Civic Parade dito sa lungsod ng Sorsogon ngayong hapon na to. At sa lahat ng mga nanood, maraming salamat. Yan po naman ay papunta na doon sa may Kapitolyo ng Sorsogon Province. Kami po ang inyong nakasama para sa live feed ng Philippine Information Agency ng parade, Grand Civic Parade ngayong hapon, live mula dito sa mismo sa lungsod ng Sorsogon.
Kasama si Mark Miranya. At papunta nga pala ito sa Rompiolas, Rompiolas. Hindi pala sa Capitol Ground, kundi sa Rompiolas, para doon sa mga nag-aabang ng parada ngayong hapon. At yan po naman ang ating live coverage mula dito sa mismong sentro ng Sorsogon City, kasama si Mark Miranya. Ako po si Marlon Atun ng Philippine Information Agency Sorsogon. Magandang hapon, empowering Filipinos. Maraming salamat sa inyong panonood. Happy Pili Festival 2018 sa mga taga Sorsogon City.